po yung mga kakailanganin natin. Meron po tayong plastic bottle ng 1.5. Yan. Dalawa po to. Then, plastic bottle din po ng mineral water. Yan. Bale, ang gagawin po natin, set dalawang maliit tsaka isang malaki. Kailangan din po natin ng tali. Yan. Kung meron po kayong mas maganda, yung mga colorful na tali, mas maganda. Pero ito po yung available sa amin. Mas durable din po kasi siya. Since medyo mabigat po yung bubuhatin niya, mas recommended po ito. Kailangan din po natin ng cutter, ruler, gunting, and shoes glue. Yung iba na gumagawa nito, mga kailian, ginagamit po nila, gumagamit po sila ng glue gun. Pero natry ko po yun, medyo hindi siya dumidikit ng gaano. Kaya mas nire-recommend ko po ito, shoes glue. Or mighty band, pwede rin po yun. So mag-start na po tayo.
itsura ng mga ginawa nating mga flower pot pag nalagyan na ng mga tanim mga kailyan. Ayan. So bale pwede po kayo maglagay ng mga combination ng hanging plant tsaka ng mga flowering plant, pero mas maganda dito yung Vietnam rose sana, pero wala po dito. Ako konti lang yung meron, pero yan na po yung preview ng ginawa nating recyclable flower pot. Yan. Hanggang dito na naman mga kailyan. Thanks again for watching. And just to be honest, yung mga ginawa ko po, hindi ko po personal na idea yon. Bale, napanood ko lang din. Then, i-adapt ko lang po yung process ng paggawa nila. Then, ginawan ko ng konting changes. So, yan po yung naging resulta. Then, naisip ko rin po kasi na gawan ng vlog and share in public kasi pwede po natin siyang pagkakitaan. Lalong-lalo na po ngayon na nasa crisis po tayo. So, in just a simple way po, kahit nasa bahay tayo, pwede po tayong kumita ng pera. Kahit hindi po kalakihan, at least may tataguid po natin yung pang-araw-araw natin. And second, yung pagre-recycle po natin ng mga plastic bottle, makakatulong din po tayo sa pagmamanage ng mga non-biodegradable waste natin. So, sa pagre-recycle po natin ng mga ganung plastic bottle, pwede po tayong kumita and at the same time, makakatulong po tayo sa ating kalikasan. So yun lang po mga kailan, maraming salamat na naman po sa inyong panonood at sana po subscribe nyo itong aking channel. Hit nyo na rin po yung notification bell button dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago kong uploads mga kailan. So yun lamang po, have a nice day and God bless you all mga kailan.